tayo'y dinanakita. Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Sa araw pong ito ay matutunghayan po ninyo ang isang kasaysayan na itatampok namin sa linggong ito dito sa ating dulang. Luha! Anak, ano kaya kung umuwi na tayo? Pero inay, ang lakas-lakas ng ulan. Susuungin ba natin ang ulan kahit napakalakas? Nag-aalala kasi ako sa tatay mo eh. Walang kasama sa bahay. Mabuti lang sana kung wala siyang karamdaman. Kaso may sakit siya. At sa mga oras na ito, natitiyak kong gutom na yun. Bakit po kasi ang hirap-hirap ng buhay natin eh? Yung ibang bata nga, ang lalaki ng kanilang bahay. Eh, pasensya ka na anak. Pati kayong mga anak namin ay nadamay sa kahirapan ng buhay. Bakit ba ang hirap-hirap ng buhay natin, ha? Kasi nga, pareho kami ng itay mo na walang natapos sa pag-aaral. Kaya hindi kami makahanap pareho na maganda-gandang sanang trabaho na may matas na sahod. Kaya ikaw, anak, mag-aral kang mabuti, ha? Para kung may natapos ka, makakahanap ka ng magandang trabaho na may mataas na pasahod. Oh, huminto na ang ulan. Halika na anak, umuwi na tayo. Carlo! Po? Halika! Kumain na tayo. Eh, sige po. Wala na po kayo, mami. May tinatapos lang po ako. Ano ba namang bata to? Oo. Kanina ko pa tinatawag eh. Ayaw pang lumapit. Teka nga't lalapitan ko na. Ah, anak. Ano pa ba yung ginagawa mo dyan? Kanina pa kita tinatawag ah. Naghintay na kami ng daddy mo. Mauna na kayo ni daddy. May tinatapos pa akong ginagawa eh. Sige na po. Eh, yan pa rin ba ang ginagawa mo? Abay, kanina pa yan ah. Nag-aaral lang po ako talaga, mami. Iba yata ang ginagawa mo eh. Kunwari lang na hawak mo ang librong yan para sabihing nag-aaral ka. Mami naman. Eh, kailan ho ba ako nagsinungaling sa inyo? Kung pag-aralang lesson ko ang pag-uusapan? Paano naman kasi, hindi ka na umaalis sa problem solving na yan sa math. Ang hirap kasi, mami. Kinaya ba naman kami ng teacher namin na resolbahin ang binigay niya sa amin na problem solving? Hindi mo lang explain sa amin kung anong dapat namin gawin? Ay, yun lang naman palang problema mo eh. Bakit hindi ka na lang magpatulong sa daddy mo? At teka, tatawagin. Mami, huwag na. Ah, bakit? Para matapos mo na yan kaagad at nang makakain na tayo. Mami, ayokong tulungan ko ni daddy. Gusto ko ako mismo makasagot sa math problem ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Inay, hanggang tuhod ko na po ang putik. Days ka lang, anak. Malapit na tayo sa bahay. Maghugas ka na lang ng paa pagdating natin sa bahay. Hindi bale, at malapit na tayo. Ay, naririnig ko na ang pag-ubo ng itay mo. Sige, maglakad ka lang. Pati uniforme ko, inay. Maputik na rin. Hayaan mo at lalabahan ko na yan kaagad. Pagkakain natin ng hapunan. Oh, haya na ang bahay. Sa likuran ko na dumaan, may tubig pa doon. Kung wala ng tubig, kunin mo yung timba at umigib ka. Ha? Bakit po? Saan po ba kayo pupunta? Dediretso ako dyan sa bahay ng tita Doring mo at hiram ako sa kanyang bigas para mayroon tayong may isasaing dahil hindi ako nakautang ng pera sa kumari ko.
Alam mo, parang nakikinikinita ko na si Carlo ang magiging CEO ng kumpanyang naitayo mo. Oo naman. Eh, sino pa ang magmamanage ng mga negosyong naipundar natin, kundi siya rin. Lalo na't para'y babae ang mga kapatid niya. Ano kayang magandang kurso para sa bunso natin? Ano pa nga ba kundi related sa pagmamanage ng negosyo? Business management? Oo naman. At naniniwala ako na magpapatuloy ang paglago ng ating negosyo kung siya ang papalit sa akin. Basa sa ulan ng loob ng bahay natin. Ha? Oo nga eh. Paano naman kasi, butas-butas na ang bubong ng bahay natin. Paano ngayon to? Saan tayo kakain? Mabuti lang sana kung mayroon tayong lamesa. Eh wala naman. Sa papag tayo kumakain pero basa ng ulan. Ang mabuti pa, kumuha ka ng tuyong basahan at punasan mo na itong side dahil marumi. Bakit ngayon lang kayo? Tatanungin mo pa. Eto nga't pareho kaming nabasa nitong anak mo dahil ang lakas ng ulan. May dala ba kayong pagkain? Nagugutom lang ko eh. Rita, ano ka ba naman? Dumi-dumi na na nitong bahay. Hinakyat mo pa yung putik dito sa loob ng bahay. Ho! Naku, anak. May putik pa ang paa mo. Hindi mo masyadong nahugasan na ang paa mo, kaya dala-dala mo ang putik dito sa loob ng bahay. Maputik pa nga ang bahagi ng paa ko. Di ko nakita. Sige po, huhugasan ko ulit. Eduardo, natitiyak ko na matutuwa ka sa ibabalita ko sa'yo. Bakit? Ano bang maganda sa ibabalita mo sa akin? Valedictorian ang bunso nating anak. Talaga? Oo, napakatalino talaga ng anak mong yun. Sa kanilang apat na magkakapatid eh, siya lagi ang nakakakuha ng first honor. At ngayong gagraduate na siya ng elementary, ay siya ang valedictorian. Manang-mana talaga sa iyong anak mong yun. Napakatalinong bata. At mabait pa ka mo. At kung mara siya ka mo sa akin, ay napakabait ko kung ganun. Nako, at talagang binuhat mo pa ang sarili mong bangko, no? At kung mayroon akong dapat ipagmalaki sa anak mong yun, bukod sa pagiging matalino at mabait, ay ang pagiging independent nito. Alam mo ba na kahit kailan ay hindi yan nagpaturo sa akin? Oo naman. May mga sandali na natitigilan siya sa harapan ng kanyang lesson. Na sa tuwing tinatanong ko kung bakit huminto siya ay sinasabing nahihirapan daw siya sa subject na math. Kaya sinasabi ko sa kanya na lapitan ka para magpaturo pero ayaw. Gusto niya kasi siya mismo ang makakasolve ng problem solving ng asignaturang mathematics. Oh, anak, ano naman ang nangyari dyan sa braso mo at may dugo? Kinamot mo na naman, no? Iinay, ang kati-kati naman kasi. Huwag mo kasing kamutin. Ang mabuti pa, maligo ka para maalis ang kati. Walang tubig, inay eh. O, di sumalok ka. Paligo mo nga lang. Ang sasalukin mo eh, hindi mo pagagawin. O, sige na. Magsalok ka man ng tubig para makapaligo ka na. At nang hindi ka nakatihin. Pero bago ka maligo, punasan mo muna ang bahay at
maruming-marumi na. Hindi mo nahugasang mabuti ang paa mo. Kagabi, kaya nang natuyo ang putik, nalaglag sa sahig. Papaano naman kasi? Ang pangit-pangit ng bahay natin. Paano hindi papangit itong bahay, anak eh? Naririto na ang lahat. Ang higaan namin ng itay mo. Ang higaan mo pa. Tapos dito pa ang kusina natin. Hindi ka pa marunong mag-ayos. Kalat lahat, kaya pangit tignan. Kaya nga, ang pangit-pangit ng bahay natin. Ang liit-liit pa. Tapos ang mga damit natin, nakakalat. Kaya nga, ayusin mo pa kahit papano, ay maayos tignan. Alam nyo, pag lumaki ako, inay, gusto ko, magkaroon ako ng malaking bahay. Oo na. Kaya nga, mag-aral kang mabuti para matupad yung pangarap mong bahay na malaki. Uy, pareng, bago kayo mangarap lang gisingin ang anak mo, matulog na kayo at maaga pa kayong aalis ng anak mo para magtinda ng isda at gulay sa palengke. Ano? Kumusta ang meeting mo ng kapartner mo sa negosyo? Naisara ba ninyong usapan? Ah, oo naman. Ako pa. Patagumpay na negosyante itong asawa mo, sweetheart. Mapalad nga ako at ikaw ang napangasawa ko. Magaling sa negosyo, mapagmahal, kaya nagpapasalamat ako sa poong may kapal dahil ang dating mahirap na buhay ko ay nabago. Ako ang mapalad dahil sa'yo ay nagkaroon ng direksyon ng buhay ko. Alam mo, pakiramdam ko ay nasa akin ang lahat. May mapait at mapagmahal na asawa at kayamanan. Namula sa magaling sa negosyo kong kabiyak, kaya... Kaya ano? Papayag ka kaya kung ibabahagi ko rin ang konti nating yaman sa iba? Ako? Papayag ako? Eh, oo naman, sweetheart. Ikaw naman, sweetheart. Hindi mo na nga ako kailangang tanungin tungkol sa bagay na yan. Dahil pagdating sa pagtulong, ay sang-ayon ako dyan lagi. Gusto kong ipaalam sa'yo, syempre. Ikaw at nung kumakayod eh. Alam mo, pagdating sa pagtulong sa kapwa, ay hindi mo na ako kailangang tanungin pa. Dahil tulad mo, galing din ang mga magulang ko sa mahirap na buhay. Nagsikap lamang sina papa at mama, kaya mayroon silang naipamana sa akin. Eh, nagkataon pa na mahilig talaga ako sa negosyo, kaya ako napalago. Salamat naman kung ganun. Asya nga pala, naririto rin lang tayo sa lugar na ito eh. Pwede bang dumaan tayo sa palengke? Kilala ang lugar na ito sa sariwang Bangus. Bangus? Wow! Matagal nga rin akong hindi nakakakain ng bangus. Eh, pero hapon na. Baka wala ka ng mabiling bangus. At isa pa, eh, sinong bibili? Eh, hindi natin kasama ang isa sa mga kasambahay natin. Eh, sino pang bibili? Di ako. Alam nga namang ikaw, eh, nagmamaniho ka. Eh, posturang-postura ka kasi. Nakahil ka pa. Okay lang. Parang di ako galing sa ganitong klaseng lugar, ikaw naman. Sige. Teka't maghahanap ako ng mapagpaparkingan ko ng sasakyan. Ah, ayun. Doon ko na lang ipapark. Titinda ng bangus na sariwa kahit hapon na. Pili na po kayo! Ay, aray ko! Kamuntik pa akong natapilo ka. Pili na po kayo! Ay, hilis kasi ako.
Dapat sariwa, ka nga ilalagay po ito. Maglalagay ng tsinelas sa sasakyan. Sariwa. Ay, nako. Pili na po kayo. Malapit na ako dun sa nagtitinda ng bangus. Ineng, magkano tong bangus mo? Ha? 180 po ang isang kilo. Sige. Bigyan mo ako ng 2 kilo. Sige po, ma'am. Nag-aaral pa kaya ang batang ito? Araw ng pasukan pero naririto at nabibilad sa araw para lang magtinda ng isda. Teka nga, tatanungin ko. Ito po ang isda niyo po, ma'am. 360 po lahat. Nakwenta mo kaagad. Magaling ka siguro sa matanong. Hindi naman po, ma'am. Kaya lang, nasanay na po ako sa pagkukwenta dahil araw-araw po akong nagtitinda. Araw-araw kang nagtitinda ng bangus? Bakit? Hindi ka na ba nag-aaral? Teka, ito na pala ang bayad, oh. Salamat po, ma'am. Nag-aaral po pa ako. Kaya dumediretso ako dito sa palengke pagkalabas ko ng school para palitan ko ang nanay ko para makauwi na siya at nang maasikaso naman ang tatay kong may sakit at mga maliit kong kapatid. Ganun ba? Kawawa naman pala ang batang ito. May sakit pa pala ang itay niya at may maliliit pang mga kapatid tapos nag-aaral pa. Mabuti at kinakaya ng katawan at utak nito ang hirap ng buhay. Kaya napakabata pa niya. Ma'am, ito po yung sukli ng 500 po ninyo. Maraming salamat po! Wala pa ba yung anak mo? Wala pa. Nasa palengke pa yun. Siya nga pala. Sinunod mo ba ang sinabi ko sa'yo kanina? Munta ka ba sa center? Anong sabi ng doktor? Kailangan kong magpahinga sa pagtatrabaho. Akala ko nga isang linggo lang akong magpapahinga sa bahay. Mawawala na itong ubo ko. Yung pala. Kailangan mas maabang pagpapahinga ko para gumaling. Hindi pa ako pwedeng sumama-sama sa pagkonstruksyon dahil lalalaraw ang karamdaman ko. Naku, paano yan? 4 ang anak natin na pare-parehong nag-aaral. Anong gagawin natin? Ano? Anak, may napag-usapan kami ng itay mo kanina habang nasa palengke ka. Ano po yun, inay? Hirap na kasi tayo dahil may sakit ang itay mo. Nakikita mo naman, uti mo ang bubong ng bahay natin. Malit na nga, ganito rin. Hindi natin naipapagawa dahil ako lang mag-isa ang kumakayod. Kaya ano po, inay? Patitigilin ka muna namin ng itay mo para matulungan mo kami sa pagtitinda ng isda. Ano? Matitigil na nga ba sa pag-aaral si Rita? Mga giliw namin tagapakinig, sundan bukas ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito dito sa ating tulang.
Luha! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Madikdang, Robert De Guzman, Yun Cabato, Emma Dalope, Andrea Solar, Ami Diaz, Jonathan Bravo, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert De Guzman, Willie Francisco. Sa panulat at direksyon, Eva Alcoriza. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Ang aalaala nating di malilimutan kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang